Hello guys, welcome back at meron tayo ditong tropa na gusto niyang palitan ng sarili niyang iPhone 6 Plus na battery. So tuturuan natin siya kung paano magpalit. So i-guide lang natin. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe and turn on the notification bell. And kung sa Facebook naman po kayo nanonood, please click the link. Then pag kinlik natin yung subscribe dito, may lalabas na sign in. So kung ayaw natin mag-sign in, click lang natin yung tatlong dot sa taas and then click open in YouTube para kusa siyang bubukas sa application natin. Then saka natin i-click yung subscribe. So let's get started guys. Ang una natin gagawin, tatanggalin natin yung dalawang tornilyo na nasa ilalim ng phone. So gamit ang suction cup, i-pressure natin pataas ng konti gamit ang thumb natin habang sinusungkit natin sa ilalim ng pry tool. Once na makita tayo ng konting awang dyan, susungkitin lang natin sa ilalim yan para mapaghiwalay natin. So para maging safe tayo, tanggalin muna natin ang ating LCD dahil gagamit tayo ng puwersa rito sa pagtatanggal ng battery. So posibleng madali yung mismong flex. So para safe, remove muna natin yung LCD. Meron yan 5 tornilyo dito. Tanggalin lang natin yan, then tanggalin natin yung mga clip. Tanggalin din natin ang ating battery flex. So meron lang yung 2 tornilyo sa may kanyang cover. Then tatanggalin lang natin yung kanyang flex cable. So kung original pa yung pinakadikit ng battery natin, kung hindi pa napapalitan, meron kayong makikita ditong ganto, hihilain nyo lang siya, parang glue tape para matanggal yung pinakagulo ng battery. So hihilain nyo lang yan. Ngayon kung wala na, gagamit tayo ng force para matanggal natin to. So gamit ang baraha at saka lighter fluid, papatak-patakan lang natin yung mga ng lighter fluid yung mga gilid niyan para pumasok sa loob yung pinaka fluid at lumambot yung glue. Then saka natin sisikwatin ng baraha. So lulusot-lusot lang yan. Basta baraha lang gagamitin natin para hindi mag-bend yung ating battery. So mararamdaman nyo naman yan, papasok yan sa loob and unti-unti natin yan matatanggal. So natanggalan natin ang battery. So makikita nyo medyo kakaiba yung dikit na ginamit niya rito, kaya sobrang dikit talaga. So medyo gumamit kami ng full force dito nung tinanggal namin to. So, medyo mahirap pero tsaga-tsaga lang. Ngayon linisin na natin yung glue na nalagay dito. Parang naitiban siya kaya ang tindi ng dikit niya. So i-prepare na natin ang ating bagong battery. So ito yung glue na gagamitin. Makikita kayong itim na part doon sa may itaas. So yun dapat ang naka-expose sa labas para the next time na tinanggal natin mas madali na. So parang original siya. So itong battery na to hindi to original, this is aftermarket original. Pero magandang quality siya dahil mas mataas ang ampere nito kumpara dun sa original battery. So mas matagal malobat to pag ganito. Then place lang natin yung ating glue. And then maingat natin ipwesto ang ating battery. So i-align lang natin ng maayos yan. So after natin ito ma-align, uunahin natin ikabit yung LCD muna. So bago natin ikabit yung flex cable ng battery, unahin natin yung LCD. So iwas shortage yun kasi pag nakakabit yung battery, basta magkamali tayo sa pagkabit ng flex cable ng LCD, posible mag-cause yan ng shortage. So lagi munang unahin ang mga ikakabit natin, last na lagi yung battery. So congrats guys, ganun lang kasimple yun. At nakapagpalit na kayo ng battery ng iPhone 6s Plus. So same lang din yan sa iPhone 6, sa iPhone 5. Katulong man to sa inyo, please give a thumbs up, comment and share, and subscribe na rin po yan and hit the notification bell para updated ka sa susunod nating videos. See you guys next time. Thank you for watching.